Hi guys, Titindalaw here and welcome back to my channel! And it goes a little something like Alright guys, so for today's vlog is may papakilala ako sa inyo. Ito mga papakilala ko is isa sa mga nagsisabing frontliner natin this pandemic, especially na may ano tayo, 'di ba? General ECQ whatever na medyo meron na new normal. Balik na sa work yung ibang mga tao and may mga time na wala tayong time na may mga time na walang time. Hindi, may mga pangyayari na wala tayong time na maglinis ng bahay or ano. So, etong mga papakilala ko is isa sa mga tumutulong sa atin na mag-maintain ng kalinisan ng ating pamamahay at ano pa ba, marami na silang features ngayon eh. Meron pang mga parang salon, ganon, massage, taray, di ba? So, nag-i-improve. So, I'm not sure if you already heard about them, but eto na, papakilala namin, dami ko ha, papakilala ko na sila sa inyo guys. So, watch this. Hi, I'm Emily Aurino. Nag-work po ako sa Ate Girl. 3 months na po siya. Yun lang. I'm Maureen. Nagwo-work ako sa dito sa isang company ng Ate Girl, isang cleaning service. Nag-start ako nung buwan ng September up to now. Hello, I'm Ate Myla from Ate Girl Cleaning Services. Nag-start po ako bilang isang cleaner August 2019. Hanggang ngayon po. Ang Ate Girl ay isang cleaning services na maaari po nating makontak sa Facebook. Maaari po tayo magpa-book. And meron po kaming bagong services ngayon na inihahain ng Ate Girl Beauty Services. Meron pong wax, manicure, pedicure at massage. niyo po magpalinis ng inyong mga
bahay, kondo, at ano pa ba. Pwede po kayo mag-book dito sa Ate Girl Cleaning Service. Mag-book na po kayo sa Ate Girl Cleaning Services. Ate Girl, walang ka-arte-arte! Don't forget to Like, Share! subscribe.